What's up mga amigo, mga amiga? Today is Earth Hour Day, so let's try to celebrate ko Earth Hour kay March 28 mo dod. Yeah, ako nakita sa post sa Facebook is mag-start siya 8:30 to 9:30. So kay kuan mo ron ko quarantine no? Kung quarantine mo na, so let's try to appeal sa Earth Hour ba? So, small thing lang yun, pang sa suga. Paliw ka pang suod pa hubali. Kaya raw sigawas. At taro ka ng poste sa public ba? Public mga poste, ako paungan. So, update mo niya, igabot sa 8:30. So, ang time karon kay ko, ano? So, pa? Time karon, time check is 8:29, hapit na, bibali. Uy, 8:30 na guys! 8:30 timing. Update mo sa kuya buhat on next clip. Kay 8:30 naman, let's turn off the lights sa gawas atong pamaunulis. Kanarang sa posting nga doon sa to, magsabaan ta sa lingan. Sabaan ta sa lingan. Atong paungan ka dito. Let's go. Let's go. 8:30 naman. 8:30. Check. Uy, 8:32 na. 32 na. Paong mo lang ito kadiyot. Oh, Choy. Nakuha si Roy. What the heck? 30 naman. Paong mo ito kadiyot. Happy Earth Hour. Happy Earth Hour. Happy Earth Hour. 8:30 to 9:30. Let's go. Update mo sa sunod na ito guys. Please. Kung makita kay Earth Hour man. Ito mga amigo, mga amiga. So, i-join na taka dito sa Earth Hour. Kasabtan na silingan. Boom din naman. Ano na siya? Uy, rin na na. Ano ba storya ba? Pero ako pakya na. Mauto, masuod na lang ko. Kaya giyaw ako dako kayong iro. Kagitag iro ni. Kaya iro diyo. Iro na, mingaw kayo daan eh. Quarantine na no. Ang suod ko kay bawal na magawas. Suod na ko na mo. Di mo tabad lungon. Enjoy na ta sa Earth Hour kaligit. So kaligit lang ko, that will help. That will help guys. That will help. That will help. Diba? At least, ni-help ta kadiyot. Mo ito mga amigo, mga amiga. Kuhan ta kadiyot. Di-join mo ta ko. Chill lang. Bisag gamay ba? Spare time. Kaya ba mo kung nahil na sa Earth, gamay-gamay tungkol sa home quarantine. Tungkol sa lockdowns, tungkol ni COVID. Pero bitaw no? Alam sa'yo natabang si COVID gamay. Kaya because sa mga lockdowns, wakay tao sa gawa, wakay pollutions, ano gani? That's how I love it. Delikado gyapon eh. Okay. Dagan sa dagan nga matay sa COVID mo. Kamo diha para magahipo. What the heck? Pabadlong, gara-gara nga. Oh, gukdami tanod. Gukdami cups. Sus. Sus. Gigil ko ninyo. Kumbaan. Kau magitlog. Ay sagi. Sinuang. Badlong ha. Dito ba badlong. So update mo ang sunod na buhat to. Maragindok ni nga topic da. Storyahan ta ni. Ha? Ikaw. So mauto mga amigo, mga amiga. Mauto. Nainindot storyaan ay. Diba? Kan nagring mga gayag-uri sa dan. What the heck? Magkagitagit sa mga frontliners na to ba? Kana yung magkagitagit. Ano tayo nasuod sa yung uwi?
Malipay mo. Nanay yung buhaton. Gara-gara mo sa garon eh. Bito, sa tinuod lang ba? Mutan na ko. Puli ka mo, be. Puli mo. Kamu dito. Sige. Buta sa sitwasyon, be. Kamu dito. Kamu mo sugat sa, let's say, what if, kanailang ipang check, diha, nanay virus. Malipay mo. Swerte naman mo. Naram sa balay. Hindi mo kuanan sa virus. Naram sa balay. Hindi mo masiglakaw. Maginaya mo lang mo. What the heck? Butang ta. Ay nga situation. Ay nga situation. Ay sa nga part sa video. Dapat mo ito ganihan. Garing po. Tingin na seryoso kayo. Butang ta. Imo itong mamagpaparid. Kung kaliwat na malipay ka. Na napabadlong ka. Ha? Malipay ka. Be. Oh, yung masakit to sila. Napabadlong sila. Mahal yun. Di ba di? Sud yun na dari oh. Ayaw na dari. Sakitan na gawang ka. What the heck? Kailan yung itong storya. Bito? Ano pagpabadlong please? Di na maginahigulo please. Please lang. Tinabangay lang ta. Para na standan. Yan na para nila. Ha? Mga amigo, mga amiga. Patwigay ko ninyo ha. Hindi, tamalon sa isang doon may takbuhan eh. So, nasa kukus balay. Actually, narakusuot sa amo. Huwag ko na ginagawa. Gate na mo. Gate oh. Naruga mo sa mong balay. Balay na ko. Narakusulod. Huwag yan ko na pabadlong. Diba? Update mo. Let's go. Go mga miga. Ako na nahumno na akong vlog ron. Kay so na tas balay. Dito mapabadlong. Yeah. Ang Earth R marag man na siguro ng Thursday na siguro. Awa pa na 8:46 today. So wala kita nagdugay sa gawas ganiha kay as I explained. Sinusuko ang silingan. Nga namang suga. So sa mo na sila samok. So, mga mga biga. Salamat sa pagtanaw. Pagtanay lang ka. Dito ko badlong. Don't forget to like, comment, share, and subscribe to Melcor and Baldo. And don't forget to click the bell button. Comment below sa ganano pa shoutout sa next vlog. Peace! Bigong amiga.